Game Master, wala nang warm up. Sabi niya, umalis na ako at saka siya dumating. Kaya, hindi na nila. Dumating talaga siya, pinig ko lang. Umalis na po, tagal niyo po. Back to. Ay, overlap. Lahat daw po ng gusto maglaro, palis na lang daw po dito. Mag-queue, sorry. Salamat. Ayun nito. Ayun. Already old. Nakakaya kay Kuya Jay. Out.
Yo, wanna drop? Dapat maglalaro ko ngayon eh. Hindi nga. Nasali ako dito eh. Tulak ba? Tumutulong lang ako. Nakalagay ka na ba? Sino po? Nakalagay ka sa Hindi na, sayang ang tuwa. Alis na rin ako. 7. Ewan ko ba? On court number 4 po, Jeline, CJ, Ralph, and Micah. Pinilit ko nga. Hindi ka tawa nga. Oo. Hindi ka na ba? Sali ko.
meron ka naman sana 1 hour 5 minutes. Mayaman lang sana, okay lang. Saturday, Sunday. Sige sir, tanggalin ko muna. Ano daw eh? 7 eh. Kung Dito kasi mabait ako 200 kasi pa ako 1 day. Wait na nga eh. Yung bola kasi. Nakailang pala ako.